Mayong pagbalik sa akong vlog. Ang vlog na mo karon at dahil walang kuryente sa buong Kabadbaran, nakapagplano ang mga ligog suba. O eto, char lang. Tagalog man tao eh. Ah, bumili ng isda sa merkado pero hindi bumili ng uling kaya naghanap ng kahoy. Kalain mo na yung magtagalog. Ayan, sila yung mga kasama ko. Char lang, kasama. Yan yung sapa, ayan, butsoba, ilog, o ano man yan. Ayan. O, di, umpisahan na ang ihawan. At dahil walang uling, magkuha ng kahoy, mga mother. Pagsugoon, nalagi uling dito. Huwag sa dihang wa, di ay. Grabe, very good talaga yung mga kasama ko dito. Ito namang isa, ayaw pa niya sa una nga pumunta dito, pero siya una nabasa. Ay, ang galing ko mag-Tagalog, grabe. Tawang-tawa ako sa kwento niya na nanaginip daw siya na naging mermaid siya. O, di ba? Mermaid sa sapa. Very good talaga. Chill ka lang yan, day. O, ando na yung iba. Picture-picture na yan. Makikita yung picture nila kasi nag-upload ng mga yan. Kaya hindi man sila pungkol. Yan yung pogi kong friend. Ito naman, kasama ni Mermaid. Ay, naku, ang tagal naman ng inihaw na yan. Parang isang buong araw ata ng iyaw itong si Brad Pitt. Ayan na si Mermaid. Si Mermaid at ang dugong nasa gilid. Wala magani uling. Wala na tumba ng saging. Mga unta guys, pinaspasay kay gutom na. Paspas kayo mga ulit, muro magipang usla. Ayaw magpahalata. Uy, huwag kayo magpahalata na tayo nagugutom. Wala rin pakilaw na sila kay gutom na daw. Wala ka ba ang kanon ko ang pamanggani. Ano pang hinihintay nyo guys? Gala na kayo rito. Ano pa ba? Gira? Gira paghulat? So, dari na lang may taman. Bye guys! See you sa next na mga video. Bye-bye!